Araw ng Sabado! Ang pinaka-hate na araw ng fiancé ko. Gising ka na! Bebe, naantok pa ako eh. Tara na para maaga tayong matapos. Bakit kasi tuwing Sabado general cleaning natin? Tayo na dyan. Tara na. Hihintay ka na ng walis sa kamap. Inaantok pa ako, bebe. Bebe, dali na. Promise pagkatapos ito ay pagluluto kita ng masarap na almusal. Talaga? Oo, tara na, bilis. Sige na nga. Okay. Ako nang bahala dito sa kusina, ha? Ikaw, unahin mo yung kwarto, tapos sa sala pagkatapos, okay ba? Okay, bebe. I love you. I love you too, my sweet fiancé. Kung pinaka-hate mo ang Sabado, ako, love ko to. Dahil ibig sabihin, maraming oras kitang makakasama. Sus, gusto mo lang yung may kasama ka maglinis eh. Ikaw talaga, bebe. Hindi ang gandang bonding kaya nito. O sige na, punta na ako sa kusina, ha? Okay, bebe. Ay, si Bunso ko tumatawag. Ate! Bakasyon na! Sa wakas naman, baby ko. Naku, na miss ka na ni ate. Kaso, di ako makakauwi dyan eh. Ate naman, huling uwi mo pa dito 2 years ago. Naglibil na kayo ni Kuya Ilay. Di ka na pumapasyal sa bahay. Sorry na. Busy din si ate. Tsaka, alam mo na, wala rin naman kami gaanong time ni Kuya Ilay mo sa isa't isa. Kaya nga, naisipan na naming mag-live-in. Ako ate, pwede ba ako magbakasyon dyan? Sige na, bored na rin ako dito sa bahay. Gusto ko man lang makapagbakasyon dyan sa Maynila. Aba, oo naman. Pero magpapaalam ako kay Kuya Ilay mo ha, okay? Si Kuya Ilay pa, sure akong papayag yun. Bebe, nakita mo kung nasan yung trash bag? Oh, ayan, speaking. Hi Kuya Ilay. Oh, si Ras ba yan? Oo, bebe, si Bunso. Eto, mag-usap nga muna kayo. Kuya, bakasyon ko na. Baka pwedeng mag-stay. Bored na rin ako sa bahay. Saka, para malaro ko na rin yung RPG na sinasabi mo. Ayos ba? Aba, ang bilis naman ata ng bakasyon mo. Kaya nga kuya, saka miss na miss ko na rin si ate. 2 taon na kayang hindi umuwi yan. Oh, hanggang kailan yung bakasyon mo, Ras? 2 buwan din kuya. Huwag kang mag-alala kasi sasama ako sa general cleaning nyo, okay? Ayun, o sige. Ano kuya? Ibig sabihin ba, okay? Magbabakasyon na ako dyan? Oo. Wala na akong magagawa. Ang kulit mo eh. Yes! Wakas! Oh, mag-thank you ka kay Kuya Ilay mo. Saka, huwag kang pasaway dito, ha? Yes, ate. Good boy ako. Alam mo yan. Thank you, Kuya Ilay. Yes! Natapos din ang linis. Ngayon, time for almusal. Sarap talaga nitong tapsilog na bebe ko. Uy, Ilay, bakit mo mukhang bad trip ka? Wala. May iniisip lang ako. Uy, tungkol pa to kay Bunso. Di ba napag-usapan na natin ang tungkol dun matagal na? Ilay, nakita mo naman kung gaano ka-excited yung kapatid ko, di ba? Alam ko naman yun, bebe. Na wala lang sa inyo yun, na sobrang close lang kayong dalawa. Pero hindi talaga ako komportable kapag ang klingi-klingi nyo sa isa't isa. Bebe, ulitin ko na naman ba? Bunso kong kapatid si Ras. Saka baby ang tingin ko dun. Ano? Wala lang yun, no? Saka pagsasabihan ko rin si Ras, okay? Sige na, bebe. 2 taon ko rin na hindi nakasama si Bunso. Hayaan mo na ako. Ay, bebe, tatapatin na kita ha. Ang haba masyado noong 2 buwan na pagstay niya rito. Tuwing Sabado at Linggo na nga lang tayo mayroong time sa isa't isa. Kaya sana naman kung bisihin mo siya na 3 weeks lang. 3 weeks? Nag-expect na yung bata na 2 buwan siya dito. Baka pwedeng 1 month and a half. 4 weeks, max. Okay. Pero please, sana naman huwag ka namang magselo sa amin ng kapatid ko.
Mahal ka ni Bunso at nakita mo naman na mukhang mas gusto pa nga niya na mas magka-bonding kayo kaysa sa akin eh. Sus. Ikaw huwag kang masyadong clingy. Tsaka 70 na yung kapatid mo. Huwag mo masyadong bibihin. Hindi! Habang buhay baby ko yun eh. Ay nako. Oh, dahil dyan, ikaw maghuhugas ng pinggan ha? Oo, bebe. Akong bahala. Okay? Ate! Baby boy ko! Naku, dali. Payakap nga. Ang tagal kitang hindi nakiss sa kanag. Ang bango-bango naman ng baby boy ko. Ras, gusto mo ibaba muna natin yung gamit mo? Ay, oo, Kuya Eli. May kwarto po ba kayo? Oo, may guest room kami dito. Saka nandun yung gaming PC ko. Tsaka Xbox para naman masaya ka. Wow! Teka kuya, gusto ko maglaro ka rin. Mayroon naman mga co-op games ngayon kaya gusto ko yun. Nakita mo ba yung sinend ko sa'yo? Laruin natin? Ha? Ngayon na? Hindi ka ba muna magpapahinga? Kuya naman, ready na ako. Saka walang Xbox sa bahay kaya tara na. Mag-enjoy kayong dalawa, ha? Oh, Ras! Kain na! Si Kuya Eli mo nagluto niyan. Aba, Kuya Eli, alam ko na kung bakit ka nagustuhan ni ate. Kasi si ate, hindi yan sanay magluto. Kung naman, baby, huwag mo naman akong ilaglag. Sus, hindi nga yan nagluluto dito. Para siyang may chef sa bahay. Talaga, tikman ko nga itong tinola mo. Sarap nga. Sabi ko sa'yo eh, the best yan magluto tsaka alam mo baby, hindi ko na alam kung kailan ako huling kumain sa labas kasi hinahanap-hanap ko talaga yung luto niyang kuya mo. Grabe Kuya Eli, ang swerte ni ate sa'yo. Teka, alam mo ang masarap na combo dyan? Heto, sili at kalamansi. Itimpla mo bilis, the best yan. Sige nga ate. Wow! Combo nga! Ate, tubig. Naku. Teka, baby. Oh, ito. Teka, baby. Punasan ko yung labi mo. Ang daming tubig, oh. Ang sweet talaga ng ate ko. Miss mo lang yung kiss ko eh. Oh, hindi, oh. Oh, ito, kiss. Ano ka ba kumakain tayo, Kuha eh? yun eh. Ikaw talaga. Bebe, Ay, respeto naman sa pagkain, no? ay, sorry. Ito kasi kapatid ko, eh. Sobrang harot. Sorry Kuya Eli, namiss ko lang talaga si ate. Kuya, ako na pong bahala magligpit nitong pinagkainan po ah. Marami pong salamat sa masarap na hapunan. Walang ano man, Ras. Masaya ako na nagustuhan mo. Surprise, Nay! Happy birthday! Mga anak ko! Aba, Reva, ang tagal kitang hindi nakita. Sorry, nanay. Busy lang po. Ito po si Eli, nay. Kasama ko. Ay, hello po, Nay. Happy birthday po. Ito po, may dala akong regalo. Abay, salamat, anak. Naku, madali at mamamalengke ako. Nay, hindi na po. Namalengke na po si Eli at siya ang magluluto ngayon. Opo, Nay. Para makapag-celebrate tayo rito. Nay, may dala po akong cake para sa iyo. At ikaw naman, akala ko ba 2 buwan ka dyan sa ate mo? Aba, 2 linggo pa lang nakakalipas, nandito ka na. Sasama ka pa ba pabalik? Opo, Nay. Hindi na po. Ha? Ate, akala ko ba uuwi lang tayo dito para sa birthday ni nanay? Baby, magiging busy kasi kami ni Kuya Eli mo, kaya kailangan muna namin na kaming dalawa muna sa bahay. Kung busy kayo, di mas kailangan yun ng tulong ko. Baby, next time na lang ha. Babawi ako. Sige na. Tara na. Tulungan natin si Kuya Eli sa kusina. Uy, baby. Gabi na. Di ka pa rin ba matutulog? Hindi pa po ako inaantok. Ay, naku. Nagtatampo ka, no? Sorry na. Okay naman ako, di ba? Tumutulong naman ako sa gawaing bahay. Ate, usapan natin 1 buwan. Bakit naman naging 2 weeks lang? 2 taon kitang hindi nakasama.
Miss na po kita. Baby, sorry na. Alam mo kasi kapag tumatanda tayo, nagkakaroon tayo ng mga responsibilidad. Kaya ayun. Saka, matulog ka na ha. Ate, pwede bang tabihan mo ako matulog? Mamimiss kasi kita eh. Yun lang ba? Sus, sige, oo naman. Walang problema, basta matulog ka na ha. Nay? Nasa po si Eli? O anak, 6:00 pa lang ah. Ang aga mo naman nagising. Si Eli ba? Ayun nagpaalam sa akin nung 4:00 kasi may emergency daw. Ha? Ay, teka lang po. Teka, ano to? Bakit hindi ko ma-chat si Eli? Nag-deactivate ba siya? Nay, pahiram nga po ako ng cellphone niyo. I-chat ko lang po si Eli. Anong problema? O eto anak. Nay? Naku, bakit kaya siya nag-deactivate? Naku, Nay, luluwas na po ako. Sorry po mukhang may problema nga si Eli. Ay naku, Diyos ko. O sige anak, tawagan mo ko agad ha. Mag-iingat ka. Opo, Nay. Ay, mabuti naman at nandito ka. Naku, nag-alala ako sa'yo, bebe. Ano bang problema? Yung mga gamit mo, inihanda ko na. Naka-empake na lahat. Eli, bakit ganito? Anong meron? Teka, may nagawa ba ako? Ayoko na, Reva. Tapusin na natin tong relasyon na to. Teka, bakit? Ano nangyari? Bakit naman ang bilis mo magdesisyon? Kasi ilang beses ko nang sinabing hindi ako komportable kung gaano kayo ka-close ng kapatid mo. Dito pa lang sa pagstay niya sa bahay, para akong may kasamang high school sweethearts. Tapos hinayaan mo akong matulog sa kwarto niyo ng mag-isa. At ang matindi pa, natulog ka! Katabi ang kapatid mo at magkayakap pa kayo. Eli, maniwala ka sa akin. Naglambing lang ang kapatid ko dahil namimiss niya ako. Eli naman, 2 taon ko siyang hindi nakasama. At sa 3 taon natin na magkarelasyon, teka, wala ka pa bang tiwala sa akin? Hoy, kapatid ko si Ras. Kung lalagyan mo ng mali siyang pagiging malapit namin sa isa't isa, hindi ko na kasalanan yun. Ewan ko sa'yo. Pwede naman natin pag-usapan to ng maayos Pero bakit ganitong ginawa mo? Pinlock mo ako sa social media at nadadatnan pa kita dito sa bahay natin para ipag-impake ako? Ganun lang sa'yo kadali? Eli, may mga plano na tayo magpakasal, di ba? Pakasal? Reva, ayoko na. Buo na ang loob ko. Buo na ang desisyon ko. Sinabi ko sa'yo yung totoo na hindi ako komportable pero hindi mo ako pinapakinggan 17 na si Ras. Hindi na yan 7 anyos para lang ituring na baby. Please, Eli. Pag-usapan natin to. Hindi magiging madali sa akin tong biglaan mong desisyon. May trabaho ako dito sa Maynila. Eli, please. Di humanap ka ng paraan. Hindi ko na problema yon. Kasi tapos na tayo. Hindi na kita responsibilidad. Sige na, makakaalis ka na. Eli! Eli! Dear love, kahit anong pilit ko sa ex-fiancé ko ng araw na yon, hindi man lang lumambot ang puso niya. Bitbit ko ang mga gamit ko at nag-check-in na lang ako sa isang hotel. Umiiyak lang ako ng umiiyak. Wala akong mukhang ihaharap sa pamilya ko. Di ko naman pwedeng sabihin ang totoong dahilan dahil wala namang kasalanan ng kapatid ko. Ako nga ba ang masama? Masyado ba ako naging insensitive at inconsiderate? Ilang taon ko kasing hindi nakasama ang pinakamamahal kong kapatid at syempre nalulungkot ako na halos lahat ng galaw ko ay pag-iisipan ni Eli ng masama. Mahal na mahal ko si Eli ngunit sa tingin ko sarado na ang puso niya sa akin. Wala nang second chance.
Habang ako, iniisip ko kung anong gagawin ko, saan ako tutuloy, paano ko masusurvive ang buong linggo na nagtatrabaho habang naghahanap ng matutuluyan. Ano sa tingin nyo? Deserve ko ba ang iwanan? Masyado nga ba akong naging insensitive?